Oh mga George, for today's video tara't samahan nyo ako puntahan ng isang food park na tinaguri ang the longest food park noong panahon ng pandemic. Dito lang yan sa Pinakpaligi, Candaba, Pampanga. Sigurado mag-i-enjoy ka dito dahil sa ganda ng lugar at sa dami na pagkain na pagpipilian. Siguraduhin mo lang na may laman ng iyong bulsa bago ka pumunta dito. Ergo may pasubo ka karindakal pamangan. Oh mga George, keep on watching. Tara na. At dahil galing kami ng Camba Arayat ay dito sa Dikay ng San Agustin na lang kami dumaan. Dinaanan din namin dito ang lugar ng Kupang. Pagdating nga namin sa may Paraubay, bumaba muna kami dito sa tita namin. Sasama din kasi yung mga pinsan namin dito. Ay ergo kababa na kaya magulong-gulong Ken eh. Pagkatapos nga nila magpaalam ay umalis na kami. Ay ergo tatalan kayo. Siyempre porda sakay muna tayo ngayon. Rogoyak pag yung mag-drive po ta diretso kami ilog. Nadaanan nga din pala namin itong rough road at ito naman ang naging eksena ko sa loob ng tricycle. Ay ergo nemi nga kalugo takang pang bilbil. Fast forward ngayon, nandito na kami sa may palengke ng Candaba. First time ko nga rin makapunta dito sa Pinakpaligi kaya hindi ko rin alam yung daan. Ang tanging alam ko lang na daan ay yung daan papunta sa'yo. Char. Pagtapos ngayon napadpad na kami dito sa may bagong daan. Napakadami nga namin na daanan na pala. Kukuha sana ako ng isa kaso naisip ko baka huling kain ko na yon. Char. Napakaganda nga talaga ng view dito. Kanya man talagang mamuhay kang probinsyano eh. Kaso dakal mo marites. Ayrogon eh. Sa haba nga na tinahak naming daan, finally nakarating na din kami dito sa target area. Ayrogoran Thunders, maranap na lao. Nagulat nga ako mga George, sobrang dami nga ng tao at haba ng food park dito. Ang daming pagpipilian ng mga pagkain, meron ditong takoyaki, mga tusok-tusok like kwek-kwek, fishball, siomai, fries, corn dog, corn cheese, waffle, siopaw, potato twister, grilled burger, grilled sweet corn, grilled balut, shawarma, isaw-isaw, siomai rice, butterfly squid, lemon drinks, iced coffee, milk tea, buko at marami pang iba. Ay rogone at yun nga nalos Kenny, paglabas namin sa food park na to, matik busog-lusog agad. Nagmamasid-masid nga ako sa paligid, baka sakala ting kuwakit kakilala. Ay rogoran kakilala ko, tsulangan yata ka rin baledo. Ala akong ngikit Kenny. Unang stopover pala namin dito sa corn dog station. Ay rogo pa nga dagulat tabada. Di kaya ng isang subuan to. 5 PM pala ng hapon kami nakadating dito. Yung mga ibang nagtitinda ay nagsisidatingan pa lang din. Rogone, ang karakal ko na video atin pa palang darat ang kakabapin Kenny. Open sila dito ng alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Depende sa dami pa ng mga tao. Pila-pila talaga yung nangyayari dito. Kaya kung pupunta ka dito, agahan muna George para makabili at maka-order ka agad ng mga gusto mo. Bumili na rin ng iced coffee, footlong at fries tong mga pinsan ko. Nag-stop over na rin kami dito sa mga tusok-tusok. Urgo na rin pinsan ko, pangalaguda, mo alili pa nagitula talaga. Napansin ko nga rin pala itong driver sa pinagbilan namin ng price. Urgo na alidi yata pa kanan, may ayat yung overload. Nilapitan ko na nga at parang pamilyar sa akin nung hinawakan ko ay lumukso yung dugo ko. Si Bapang Barok pala to. Rogone niya pala ako na yakakit. Migpakasagadjig nga bro. Nakaramdam nga ako ng uhaw kasi nalungkot ako sa nangyari kay Bapang Barok. Pumunta muna kami dito kay boss para bumili ng kanyang John Lennon. John Lemon pala. Akala ko mapapa all of me na ako. After 1,007 milhars ay natapos din bumili yung mga pinsan ko. Naglakad na nga kami papuntang dulo at doon nila trip kumain. Mga George, pasensya na nga po pala sa boses ko at medyo paos-paos pa tayo. Dito nga ay makikita rin ang malaking imahe ni Mama Mary. Isa rin ito sa dahilan ng pagdayo ng maraming tao dito. Pwede ritong mag-selfie walang bawal at walang bayad. Pwede rin ditong kumain pero siguraduhin walang mag-iiwan ng kalat. Hayaan mong ikaw na lang yung iwan. Ilagay at itapon ng kalat sa tamang basurahan, luguran tamo yung paligid at makalinikas ang tinga view. Kaya ka mangalat po tayo kang ugseko. Char. May nagtitinda din dito ang mga rosaryo at iba pa. Nakapag-selfie at video na ako yung dalawang kasama namin, wala pa. Rogone, selida na yata yung metong cart. At finally, dinatangla mo rin. Rogone na anuan penyalida sa bagay ayos mo, librida naman. Ito talaga yung literal na food trip. Tabalo nung yan kaya mo manakla kanini. Pure lemon nga pala yung pinili ko. Bantarago mga baklas na ako kuko. O kakuko na ako mo kasi nga lungaldo eh. O mga George, tara't mga tana. Ay rogo, tululawin na naman ako while editing this video. Hindi pa totally maayos na pakiramdam ko dyan. Pero madalang lang naman kami magsama-sama. Kaya nag-gina rin ako. Panay namuwaring drawing. Kaya ikaw, yayain mo ng mga pinsan mo, tropa, katrabaho, pamilya, jowa, pati na rin ex mo. Malaya mo, may balikan kayo pa ng ex mo, kaya rin Mandela Kenny. 6:30 na ngayon naisipan na namin umuwi. Ay rogo, saglia, paglapang may foodsmin eh. Ganitong oras pala, halos dumadagsa yung mga tao dito. Ang daming tao, dami ding magjowa na nandito. Manggatal ko mata. O mga George, kung may nakita kang kakilala mo dyan na nahagip ng camera, i-mention mo na. At syempre, share mo na din ang video na to. Alright George, pasyal na dito sa Pinak Food Park, Paligi, Candaba, Pampanga. Uy, nagutom ba kita? Sorry ah. Oh, biyahe na George.